Hello mga ka-explorer! Nandito tayo ngayon sa Home of the Falls dito sa Bolinao, Pangasinan. Samahan nyo kaming libutin ang nagagandahang mga falls dito. Unahin natin ang falls tree. Tara, samahan nyo kami. At dito nga pala mga ka-explorer, meron tayong 40 pesos na babayaran para sa environmental fee at yun ay para sa falls 1, 2, and 3. At 30 pesos naman per entrance per falls. And a parking fee para naman sa mga tricycle for only 20 pesos and para sa mga motor for only 10 pesos. Medyo malayo-layong lakaran pero tiis-tiis lang para makita natin ang napakagandang view. And mga ka-explorer, pagbaba natin ay meron tayong makikita mga cottages na pwede nating i-rent for only 300 pesos and also life vest for only 50 pesos. Safety purposes, nire-require talaga ng mga lifeguard na dapat meron life vest kasi bawal kang tumalon sa falls na to pag wala kang life vest dahil napakalalim talaga to mga ka-explorer. And mga ka-explorer, samahan nyo naman po kami dito sa falls number 2. Sa falls 2 naman, same lang din, 30 pesos ulit, bawat entrance per person. So, bababa pa din tayo katulad ng nasa falls number 3. At mga ka-explorer, ito palang falls number 2 ang pinakamalawak sa lahat ng falls na pinuntahan natin dito sa Bolinao. So, bababa tayo. As you can see mga ka-explorer, napakalinis ng tubig dito at napakalamig. May mga cottages din na pwedeng i-rent at mga life vests. So, pwede rin tayong tumalon dito pero kailangan pa rin ng life vest kasi nire-required yun ng mga guard. And mga ka-explorer, ang kagandahan pala dito, bawat falls ay may mga nakatokang mga lifeguard. At hindi ka pala iiwanan ng tourist guide nyo hanggat hindi kayo nakakalabas ng falls. And last but not the least, samahan nyo kami dito sa falls number 1. Unlike falls 2 and 3, medyo malayo-layo ang hagdanan na kailangan mo babain upang makita ang view. Pero dito sa falls 1, konting lakad lang at makikita mo na ang napakagandang tanawin. Samahan nyo kami mga ka-explorer.
Makikita mo rin dito na mayroong mga maliliit na sari-sari store na pwede mong bilhan ng mga needs mo. So, baba tayo para makita natin na napakagandang view. Pagbaba mo, may mga cottages na available na pwede ring i-rent, same price sa Falls 2 and 3. Actually, mga ka-explorer, dito talaga kami nag-enjoy ng mga kasama namin. Napakaganda ng view and napakalinis talaga ng tubig. Same sa Falls 2 and 3, need mo pa rin mag-arkila ng life vest for only 50 pesos dahil bawal kang lumangoy at bawal kang magpunta sa may talon if walang life vest. May mga balsa din na pwede mong i-rent for only 300 pesos at tiyak na mag-e-enjoy kayo. At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa panonood and God bless us all. Bye-bye!